Yes, Happy New Year kay Ma'am Winnie Bakay. Yes, Happy New Year. Happy New Happy Year. watching, Ate Ma'am. Thank you po sa Winnie. mga gift. Yan. Yes. Na, Hindi ko pa nailuto yung bigas. wala ka, no? Ay, naluto ko na yun na yung kakainin natin ngayon. Yes. Wala ako eh. Base! Isip mapa